guys. Kain po tayo guys. Kumakain na sila. Bali, brunch to namin guys. Kain tayo guys. Ako di pa nakakain. Susubukan ko itong bunso. Ayan guys, oh. Meron pang chicharong baboy. Ayan guys. Kain tayo guys. Kain po tayo. Ayan guys, gutom na ako guys. Magain tayo ng pasta carbonara. Ayan guys, oh. Kain tayo guys. Yummy yummy. Ay, walang kutsara. Dali yan guys, kuha akong kutsara. Ayan guys, nakakuha na ako ng kutsara. Excuse me. Ayan, kain tayo guys. Ang unang subo para sa inyo po. Kain tayo. Ito na ako guys. Meron pa. Ay! Ako? Hindi, may malaking kamay. Wala naman. Ano? Anong bibilin? Ice candy. Ilan? Bunso! Bunso na Jack. Isa lang, hindi dalawa. Baka tinidor na. Thank you.
May juice pala tayo dun. Ano? Juice ko naman. Tropicana ano. Saan? Sa left or Mm-mm. baba or taas? Diba? Nakaiga. Ay, nga pala, di ko pa nasaksak yung rep. Tapos na pala ako mag-washing. Ay, down nila ba yun? Ay, hindi pa pala. Nakaiga niya na. Mm-mm. Ito? Mm. Hindi. At hindi kita yan. Mm-mm. Hindi natin nakita. Sarap. Ito. Ayan. Parang lumiit. Sarap. Ngayon, Dwayne. Hmm? Nga. Hindi kakain natin ha? Sarap. Ito yung guys yung pagpupunta ka ng Nepo Mall. Ito yung mini merienda namin snacks sa Nepo Mall. Sa third floor pero wala na. Tapos nakita namin sa SM meron. Bumili ako. Pero medyo may kamahalan. Yung lobster ball. Tinry namin kung pareho yung kanyang lasa. Isang balot mo na yung binili namin. Tapos gumawa na lang ako ng sarili kong sauce. Ayun. Ano lang yung sauce na ginawa ko ay yung sweet spicy sauce na UFC. Tapos niluto ko siya para mag-added lang ng niluto ko sa cornstarch, sugar at pampalasa. Yun. Sarap. Sarap guys. Mm. May gusto ko guys maanghang kasi gusto ko maibalik yung panlasa ko. Hirap pala pag yung hindi ka sanay uminom. Tapos yung nawala yung panlasa mo. Hindi ako makaluto na maayos. Nakikinig. Yum. Hap. Yummy, yummy. Ito guys, yung binili namin kagabi dyan sa SM. Pumili din kami ng soya milk.
ano pa ba yun? Apple juice. Tap. Yum. Kasi may pulp po. Nilagyan ng pulp. Yung isa wala. Walang pulp. Sabi ko. Meron pala yun. Hmm? Lobster? Yeah. Coconut? Wala na. Wala na. Yum. Wala na. So many ads. So many ads. Wala ka ng online yan? Aday? Hindi ko pala. Sige, sus. Ano ba? Wala na? Ano pa? Ano pa? Wala na. Wala na po. Mm-mm. Mm-mm.
Siyempre, pag busog ka, nakakaantok. Yan guys. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching guys. Bye-bye.